sabihin na Bicolano. Ayan po mga kaibigan, si Kuya Arnold Ringkupan. Ang dami niyang saging dito, oh. Ayan, oh. May pahinga ko. Hindi po, ang dami, oh. Ay, grabe talaga yan, oh. Ayan, oh. Binibigyan ako. Si Kuya Arnold Ringkupan po, mga kaibigan. Kuya, dito ka, matagal ka na dito? Ayaw mo. Ilang taong ka na dito? 31 years. Ay, grabe. Napakatagal na. Oh, grabe. Ayan, binigay po sa akin ni Kuya Arnold Ringkupan. Kuya Arnold, magkamag-anak pa tayo? Oo. Ayun pala eh. Ako si Elvin. Sabihin mo kay minor. Oh, ano sasabihin ko? Ginala ko ni minor. Pangalan mo kuya? Makulula Arnold ko kay Kuya. Ringkupan. Si Gurang Bating na Buban. Ayaw mo. Ay, may bating. Oo. Kaya ko yun. Omo. Doon ako pamera eh. Sa may kayo ba pailudik ang balay? Yo! Yan, may lodi. Tapos si minor, kilala kami. Omo. Lola. Hindi ka masana po yung mga ilan. Hindi, dito ka lang pala namin makikita eh. Dito nga lang kami. Picture ko ito. Oo. Teka di mo, tapo mangkin ko po. Kasi nanting naman ay kabarkada. Oo. Kilala mo si Moy Nandeng? Nanting eh. Kabarkada pala niya si Moy Nandeng eh. Kabarkada ko yun eh. Pagod ko. Kaya nga Ang dami ang ano niya dito. Pagod ko. ay pamal. Kapite. Kapatid. Dami. Uy, ang dami ah. Ano? Kaya parang kabot yan. Si Duding. Binibiti. Siguro yung minor. Oo. Grabe. Kuya, bakit nagaganyan siya? Ha? Sa sobrang tigas na, nag-ano? May post sa Facebook mo. Ayan pala Tapos si kinukuha Kuya mo yung Arnold magaganda. Ringkupan. Ah, Ayan. Lang kasi namin eh. Barkada ko yun eh. amo, si Mari din. Saan ka naguli eh? Si John. Kilala mo si John. Ay, doon. Barkada ko yun. Gura na si John. Oo. Matay na yun eh. Kalain mo, 31 years ka na pala dito? Grabe, ano? Anong ngalan Di, mo, ayos kuya? lang yun. Ano pangalan mo? Arnold. Arnold. Siya po si Arnold. Baka gusto mo i-shoutout po yung mga nasa Bicol. Asan ang asawa mo? Hello, ate. Hello, ate. Anong pangalan ng asawa mo, Kuya Arnold? Itaw ni Kuya. Kuya. Ayaw mo? Ate Aida pala to. Hello, ate. Aida. Kumusta na? Si Elvin po. Tingnan mo yan. Ito mga anak mo to? Punso, ito ako ko. Ay, hello. Malalaki na ito. Kalimutan. Ang gaganda. Hello. Shout out. Shout out. Manood ko sa ano ko, vlog. Ah, may vlog ka? Oo. Ayan. Hello, siya na baby ha. Ayan. Asan ang balay ninyo? Sa ilayan nila, Arnold. Ayaw mo. Pwede punta tayo doon? Pakita ko rin. Ayan, yain natin. Ay, Kuya Arnold. Punta tayo sa balay mo? Rubio pala siya, Rubio. Rubio kanina ko. Amo, Rubio nga ina niya. Pero ano yan? Rubio ito sa ito. Oo. Yun si Sina Edwin? Kilala mo? Perino. Oo. Video sa Rubio. Kuya Arnold, ano pang ibang pinagkakaabalahan mo dito? Ito lang mga ano, marami kang ano dito, no? Taniman. Wala mo yan, mga taniman din dito ni Kuya. Pwede kita? Mamaya, pag ano? Ito kami agi. Oo. Video ano sa pinya ko ito. Amo. Amo, ano ang gusto? Pinya ni. Tapos mo. Amo. Kan, kisa yan. Kanino Ano yan? yan? Dali ko po saging eh. Iba na yan. Hindi, akin pa rin. Ayun pa, sa'yo pa rin to. Grabe, ano? Yan, sa kanya pa po ito. Kay Kuya Arnold. Taga ron sa amin. Yan ang
hanap buhay nila dito. Ayan. Milyonaryo ka na. Ate, picturean ko kayo. 1, 2, 3. Yeah. Nari ko sa sapa. Mukha mo yung matagal ko nang binahan. Kuya, salamat sa saging. Salamat pala sa saging. Ano, punta tayo sa bahay mo? Mamaya. Kami na. Oh, mamaya. Yan kami agi. Oo, sige. Para mamaya. Parang naman ni Kade. Hindi, agyan ko naman. Wana. Ang dami talaga dito. Te, salamat. Oo. Makuha muna kami ng avocado. Ayusin mo lang sikpaw. Dami Sisirang talaga. sikpaw. Tali ang Manoy, kuma. salamat ha. Grabe, ang ganda rito talaga sa inyo. Maraming kwan. Hindi man problema ni Gam, basta marangal. Baga, basta marangal. Sige Manoy. Wala kada pa ako. Anong 19 ka? Anong 19 ka? Nagali ito. 1984 man ganito. O di 5 taon pa lang ako noon. 84 kan kasbangan ninyo. Ano kan ba? Si George. Oo, si Joe. Ayan. Oo, ito baga. Pero daan naman kami itong ana. Kaya na ako sentro. 1994 nasa sentro na. Oo, nandun na. Nasa sentro na kami. Ada sa balin nito. Daan naman. Ay, Wala na, naulag na. pinapakal na. Apin daw ka to ah. Oo, naulag na. Dito ako nagparatro tambay ni Kade. Hello. Ayan. Kaya pala kita magkamera. Hindi mo sana pala. Sabi ko, gusto ko magparayan sa kanya. Para kuan. Bye, bye-bye. Amo, ngilala ko. Ayan. Punta na po ako. Ayan po mga kaibigan, maglalatag na naman kami, kakain na naman kami. Ay, tanggalan natin ang... Dahil alas 6 na, kailangan naman namin kumain kasi mamaya uwi na kami. Ayan. Ayan, si Omar. Sapatis mo wala. Berikan mo na eh. Ha? Masay? Dito sumaka na yan, robot ko ano. Oo. Pero kuhan, sige. Sige. Ayan po mga kaibigan, kain uli kami. Panggabi, alas 6. Apunan. Hapunan. Panggabi ba? Hapunan, no? Isa lang. Isa lang yan, isang gabi ako. Ayan. Wag na. Ayan. Sasandok na lang sila sa payang robot. Ayan po. Meron kaming manok, ulam. Saka gulay na langka. Ayan. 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 Tsaka baka. Ano natin yung baka. Ayan. Sabaw. Ayun. Sarap. Yan mga Bicolano. Salamat sa mga nanonood sa Bicolano Elvin Vlog. Ayan. Sa buong Bicol daw, sabi ni Leia. Shout out, classmate ko. Ayan si Ann. Ayan. Ayan si Arnel. Oh. Ano ang dala niya naman yan? Maglabang muna tayo. Maglaba. Ay, now pala tayo dito. Magaling din to si Arnel ah. Manganaw tayo, manganaw. Sa Bicol ba? Bago kumain, hugas ka muna. Hugas, mga bata. Mga bata, hugas. Ayan, hugas sila oh. Ayan oh, si Kambal nalamig na oh. Malamig dito kasi sa Tagaytay no. Malamig pa yung tubig. Ayan si Boy oh. Ayan. Tsaka si si anak ni Ann.
Sige, kain muna kayo. May bangus pa pala kayo eh. Isu, sarap. Oh. Aba, may pritong manok. Oba, sarap naman. Yan. Magpapalato ayan. kayo? Magpapalato? Yan. Dito na lang kayo kumain sa kwan. Ayan. Lia, yung mga anak mo. Ayun o, bangus. Kinakain na kayo. Kaya manguha pa Ne, dito na kayo dali na. Uy, pwesto na dyan sa kanto. Yan, anak ni Leia. Yan. Yan. Manood ka sa vlog namin ha. Yan si Leia. Leia, kain na. Dito talaga. Ayan na. Ayan. Nel, maraming salamat nila sa pag sa amin dito Estimar. Salamat sa pagpunta nyo rin dito. Walang problema. Kahit malayo, talagang pupunta kami dahil super bait mo sa amin eh. Kaya kami Welcome kayo dito sa amin. Salamat po. Salamat po Nel. Kain tayo, kain. Yan. Ayan po si Ernel, napakabait na taga rito sa Alfonso. Siya yung may-ari dito. Kaya, ayan. Ayan, kain lang po kayo. Kung hindi nyo ako titirahan, ako uuwi mag-isa. Tatampo ka? Kailan tirahan nyo ako? Ayan, kain lang po kayo. Go, tara! Sige po, kain lang po kayo. Mar. Ayan. Si ano, si... Ne, kain na kayo dito. Ayan. Oh. Sige, mamaya-maya ako. Ayan. Ay, Mrs. Harap ka naman dito, oh. Ayan. Dito ka na. Oo, sige na. Ayan. Ano yan? Kaya Ne, kain ka na, Ne. Kuha na ang plato mo. Dali na. Dali na. Ay, paano mo si Nene dyan, eh? Kain na sila dali. Ayan. Bigyan nyo yung kanin. Ne, kanin mo. Ne. Ayan, kanin. Ayan. Sige, kain lang kayo dyan. Sige na. Mamaya. Dali lang. Lia, ako ka ng ulam dito. Kukuha na lang kami. Oo. Ayan po, salamat po Lia. Oo. Maraming salamat sa pag-entertain sa amin dito. Ayan po. Babalik po kami dito uli. Ayan. Sama namin sila Ate Norma. Tsaka at pinapasama ni Arnel si ano. Nel, sino nga yung papasama mo? Si Ding. Ayan, si Tito niya, Ding. Kasi gusto niya doon talaga, kaya lang di namin niyaya. ito, Bong. Kasi wala nga masakyan. Ayan, si Tito. Oo. Next time na pagpunta nila, Sabi nga daw, 14 pag kwan eh. pagpunta Oo. nila dito, Sama kayo, Tita Norma, Tito Bong, Ayan. Tito Ding, Ayan. kanyang pamilya. Oo. Ayan po. Maraming salamat, Lia. Salamat po. Ayan. Ganda rito talaga. Nalamig na nga ako. Malamig talaga dito, no? Ayan, no? Bye-bye po sa mga nanonood. Salamat po. Kakain po muna ako. Maraming salamat po. Ayan po. Maraming salamat. Bye-bye po. Pinakamasarap sa dala mo, lakatan. Talaga, ay, hindi ko pa nagaya. Lakatan yan, mahal ang kilo niya. Ayan po mga kaibigan. Ginabi na kami. Magkano kilo ng lakatan? 90. Bumibili ako niya 100. 100 ang kilo. Isang ano lang. Sa piling. Depende sa kilo. 90, kaya nga. 100 nga ang kilo. Mahal nga ang kilo Yung yan. sa bahay na ano yan sa mainit. Yung senyorita, mura pa na yun. Alas 7 na pala. Ha? Ilagay mo sa sako yung ano. Patuloy mo na yan. Hindi, lagay na, isako natin to. Sako doon. Isako natin to. Ginabi na po kami. Eh, malapit lang siya. Wala ka ng sako. Ano pa ka nalang Hindi, ito sa inyo marami. Oh. Ay, yung halaman ko doon, nakalimutan ko. Saan? Yung pinitas ko. Saan mo nilagay? Nandun sa... Linaw pala dyan kahit gabi ko. Sayang. Yung halaman mo na dala mo. Yung halaman. Oo, nakalimutan ko. Binigay ko kay Ate Balin. Hindi mo na, hindi ako... Pilingin pa natin.
Pilingin mo. Pilingin mo? Sige, bala ka. Hindi kahit ikaw. Piningin lang natin para ano sa ako. Oo. Wala siyang ano no, wala siyang... Antay. Pasensya ka na, Mara. Ha? Pasensya ka na. Magpapasensya. Ang gulo na naman kami. Hindi kayo makakaulit. Tuturukan sila. Gumaganda na. Sarap ito. Baka 100 plus traffic. Si Manoy din, pagbalik namin, puro saging yung dala namin. May ugog, may ano. Yung avocado doon napitas na isa kay. Unang-una pa sila kayo. Yung ano, yung, Nakita niyo, Mar. yung lupa mo mga kuha na. Ayo, babawas kami doon. Oo. Baka nang saka mamaya. Ano yung sako yan? Sa akin na yan. Oo. Ha? Oo. Si Ann, bigyan mong lupa, ilagay mo sa ako. Oo. Mga isang buwan kayo nito. Pag hindi na Marami pong salamat sa mga nagbigay Baka tumi kasi mga ng ano yan, pati kalamansi oh, ang dami oh. araw-araw kayo. Kalamansi boy. Ay grabe, napakadami. Pa. Napakadami. tali mo kakagamay. Salamat Kasama po mo na sa dyan, inyo ma'am. sa mga ano natin. Ay, may pa. Yan yan. Dalawa lang kinuha ni Ann. Gusta? Okay lang po. Andito ka pala eh. Nga po eh, punta ka na ho dito. Ngayon lang po. Darating mo lang? Ano? Ayos na to si Barkada Ano eh. anak kanina, Paano yan? Marlene? Dapat nagtagtagay tayo kanina. Oo nga po. Next time na lang po. Oo, ano si papa mo? Ano Ano po, kami? kaya kaya bukado kanina. Oo, kanina. Sunod, ano kami noon? Mag-uusap pa kami. Apa. Babalik kami dyan. Apa. Ayan. Salamat po sa inyo. Ayan, tara na po. Ano na tayo? Dali mo na dito yung saging. Yung dalawang piling dala na. Ginabi na po kami, mga kaibigan. Hoy, Marami po hoy. salamat sa mga viewers namin. Uwi na po kami. Uwi na po kami. Nadali niyo ba to? Hinihi yata ni mama mo. Ayo, ay ano mo yan, dali mo. Dinukuha ka na ba? Ayan po. Sabi kasi ni Mama, let the earth. Marami po kaming karga. Dami na po ang nagbigay. Maraming salamat sa mga nagbigay ng blessing. Lalong-lalo na kay Umar at saka kay Arnel. Ayan po. Up, dami na. May ano pa oh. Yan, pag ganyan dyan. Ipanali ka dyan, ma. Salamat po. Ayun, salamat. Babay po. Ingat po sa mga... Ingat po tayo palagi. Straw. Mayroon doon sa bodega.